Hi, good morning guys. Welcome to my channel and we're back. So, bali meron po tayong gagawin ngayon. Medyo bago to ngayon dahil first time kong gawin to. Parang unboxing something na binili mo from anywhere sa store or online selling products like Lazada, Shopee or kahit saan. Well, ito nga, nakita niyo naman yung thumbnail ko, ano yung ating i-unbox, which is a portable mini refrigerator. So, yun, tatry natin siya na titingnan natin kung ano, paano siya mag-work. Actually, kaya ako ito binili kasi meron kami pinagbigyan na neto na makakatulong. Lalo na ngayon, medyo, ano tayo ngayon eh, nasa stage tayo ngayon, then naka-quarantine tayo, so talaga namang pag nasa bahay kayo, napaka-init, so you need something na makakapag refresh sa ating nararamdamang init, so yan. So, tingnan natin kung ano yung magiging, paano mag-work tong portable mini refrigerator na to. Actually, ipapaliwanag ko mamaya sa mga sa mga sneak videos kung ano yung paano, ano yung mga specs niya and ano yung watts, paano pwede siya sa isaksak sa indoor and sa outdoor, and so yan. Ano natin yung mamaya, papaliwanag natin yung mamaya. So tara, unbox na natin itong ating biniling mini portable refrigerator from Lazada. Okay, so ito na nga guys, yung binili nating portable mini refrigerator from Lazada. So ito, so ang tawag nyo, thermoelectric coolers and warmers. So dalawa pala yung function niya pala, hindi lang pala for cold, pwede rin siyang warmer ng pagkain. So ina-unbox na natin siya. Yan, nabuksan na natin siya. So again, cold and for cold and warm, warmer itong type ng portable mini refrigerator na binili natin from Lazada. And nga pala, ang cost nito nung binili namin to online is around 1,900. So yun. Alright, so ito na. Nailabas na natin siya sa box. And ayan, meron pang styrofoam. So para protected talaga siya. So, naka-plastic pa siya. So, ito. Ganito pala siya kaliit. So, ito. Yung wire or cord para sa dalawang cords niya. Actually, ito yung cord for indoor. Sa bahay. Yan. Kakabit mo na lang yan. Ito sa likod ng ref. Yan. So, mamaya papakita natin paano ikabit. And yung isa namang cord ay para naman sa kung meron kang kotse, yan, pwede mo din isaksak sa kotse, yan. So, parang siyang pwede mo siyang pambiyahe-biyahe, yan, pwede mo siyang isaksak. And cold warm electronic refrigerator talaga siya, user manual. Ayan. So, tingnan na natin. Ito, so, sinetap ko na siya, ilagay ko na siya. So, two layers pala. Three layers. Ito yung taas. Yung pangalawa na yan. And yung sa ilalim. So, madali na naman siya i-assemble. Walang kahirap-hirap. Yan, mukha naman talagang matibay siya. Actually, according dun sa specs and description dun sa Lazada, sa product na to, pwede ka maglagay ng fruits, in cans, bottled water. Yan. So, yun. Madali siyang lumamig dyan. And, yun nga. Halos parang 2.5 na dangkal sa kamay ko yung laki ng ref na to. At ito, pwede ka maglagay ng kung anik-anik dito sa gilid na to, no? Yan. So, anything siguro. Mga pwede mong bottled na gamot or whatever. Yan. So, pakita natin yung kanyang itsura. Actually, binuksan ko na siya. Sinaksak ko na. Medyo malamig na nga siya. Galing sa ilalim yung lamig niya eh. Makikita mo. Na
doon siya nagpo-produce ng lamig sa ilalim mismo. So ayan. And ayan yung watts na sinasabi ko kanina, for cool is 55 watts, pag warm or hot is 45 watts. Yun. Yan yung power consumption niya. So, hindi siya ganun kataas sa kuryente. Well, ito na yung sinasabi ko sa inyo, yung sa likod ng ref, kung saan yung isasaksak ang para at pag on para sa cold. So, sinaksak ko na off yung gitna, then yung red yung warmer. So, ito, sinaksak ko yan dyan. Dapat sa ilalim ha, yung pangalawa, which is yung para sa indoor or yung para sa bahay. So, 220 to 240 volts siya. So, yun. So, yan. Diyan mo sasaksak sa pinakapangalawa. And ito yung singawan. Actually, hindi siya maingay eh. Hindi siya maingay na klase ng refrigerator. Sa ano lang siya, chill lang siya. Yan yung singawan. Yan yung bilog na yan. So, yung gilid. Yan. Yung casket mismo ng ref. Ito, may handler pa siya. So, talagang pwede mong bit-bitin eh. Yan. Diyan mo nilang hahawakan. And yung pinaka-door ng ref. So, ganyan. Yan ang kanyang pinaka-itsura at kalaki. Bukas, dali lang na mabuksan. May gitna siya na parang pinaka-lock para hindi siya basta-basta na bubuksan. So, naglagay ako ng water. Yan, tingnan nyo naman, lumamig na. Saktong lamig na siya. Lamig siya, guys. So, tinry ko siya siguro mga 3 hours na yan nandyan. Yung baso ng tubig. So, yun. So, hopefully nakatulong, guys, yung ating unbox ng ganitong klase na gadget na makikita nyo sa Lazada or sa Shopee or anywhere na online selling products. Ito yung tubig. Tinamin nyo naman. Mukhang malamig na siya. Sakto na yan. Ako nga, hindi ako masyado mahilig sa malamig na tubig, pero para sa mga nauuhaw eh, yan. So yan. Thank you so much sa panonood ng ating review about this kind of gadget or machine appliance. So yan. I can recommend you this, guys. So, sa tingin ko, kung talagang need nyo lang ng panglamig lang, nasakto ito. Perfect para sa inyo. Alright, so yan. Thank you so much sa panonood again. Please don't forget to subscribe and like and share this video sa mga, alam nyo na, mga adulting goals dyan. So yan, perfect to. And yeah, thank you so much again. And don't forget again to subscribe to my channel. And sa susunod ulit, paalam and God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.